May Mendoza, may bagong proyekto at Vice Ganda, may bagong alaga. Yan na di diba pang pag-uusapan natin ngayong araw po ng Sabado, October 12. Pero bago natin talakayan yan mga kaparokya, humiling ako na pakisubscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick ang bell icon para una kayong notify sa mga bagong video na ilalabas ko. At pakidami nyo na din na ifollow ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account na Kaparokya TV. Maraming salamat! So mga kaparokya, bago natin umpisahan ang ating kwentuhan ay batiin muna natin ang isa sa original host ng Eat Bulaga na si Henyo Master Joey De Leon na nagdiriwang ng kanyang ikapitumputwalong kaarawan. So as we discuss mga kaparokya ay hindi pa po nag start ang 8 bulaga kaya hindi pa natin alam kung ano ang mangyayari sa kaarawan ng idol nating si Joey De Leon sa 8 bulaga. So again mga kaparokya, happy birthday boss Joey De Leon or Henyo Master Joey De Leon. So yun po mga parokya, meron na pong total of 982,500 pesos this week ang naipamigay na papremyo ng dalawang noontime show. Kung saan ang 762,500 dito? Again, 762,500 dito ay sa Iconic Trio noontime show. At ang 220,000 ay sa Madlang People noontime show. Ngayon naman po ay para sa araw na biyernes ang prizes amount na sasabihin ko sa inyo mga kaparokya. So dito... Makikita sa data natin na ang it showtime po ay may 70,000 pesos at ang it naman po ay may 195,000 pesos. Kung saan ang 30,000 dito ay mula sa pera fee segment, ang 15,000 ay sa it -bulga Olympics, 80,000 sa sugod bahay, 50,000 sa Gimme 5 at 20,000 sa bawal judgmental ka ba? Na kung ito total natin yan mga kaparokya ang pinagsamang papremyo ng dalawang noon time show, ito po ay 265,000 pesos. Meaning, in 5 days episode, they have given an amount po na 1,247,500 pesos. Kung saan, ang 957,500, again, 957,500 dito ay sa Eat Bulaga at 290. Again, 290,000 naman po sa it Showtime. Hindi pa po kasama ang para sa araw na ito mga kaparokya. Kaya most probably ay aabot po yan ng mahigit 1 million ang ipamimigay na papremyo ng Eat Bulaga ngayong week na ito. So Every week po ay mahigit 1 million ang ipinamimigay na papremyo ng longest running noon show. At kung ito total po natin sa loob po ng isang buwan, more or less 4 to 5 million po ang ibinabahagi nilang tulong sa lahat ng kanilang manunood. So, yun nga mga parokya talagang champion pagdating sa tulong ang programa ng Legendary Trio. At credit din sa tulong na ibinibigay ng It's Showtime dahil mababa man ang papremyo na ibinabahagi nito araw-araw ay still tulong pa din po yun para sa mga nakakatanggap ng papremyo nito. So, punta naman po tayo sa highest views nila kahapon. So, 3 days na pong present ang Unkabogable Star sa uh, its showtime at sa unang araw nito last Wednesday mga kaparokya ay may 75,000 highest views ang nakuha ng noon time show nito. sinundan ng 84,000 last uh, Thursday at uh, para sa araw naman po ng biyernes ang ibabahagi kong highest views. So sa oras na 1.41pm mga kaparokya sa segment na Gimme 5 ang it bulaga sila po ay may highest views na 82,000 at ang it show time naman po sa oras na 144 pm sa segment na local like sila ay may 78,000 highest View so dito mga kaparokya hindi pa din po naabot ng It Showtime ang daily average views nito na 100,000 at naabot naman po ng It Bulaga ang average views nito na 80,000. So kahit present na po si Vice ay tila hindi umaalagwa ang views nito sa kanilang main YouTube channel. Samantala bumaba din ang views ng It Bulaga dahil napansin ko mga kaparokya ay humina po ang audio or yung sound ng YouTube channel ng Longest Running Noon Time Show. So yun po ang ilan sa dahilan kung bakit po bumaba ang views ng It Showtime na alam naman po natin itong nagdaang tatlong araw or apat na araw po ay average po noon ay 90,000 views. Samantala, may bago na namang aalagaan ang main host ng It Showtime na si Vice Gandas So yun nga mga parokya kamakailan ay nagluksa ang Uncabogable Star sa pagkawala ng alagang aso nito na si Chip In na nakasama niya ng matagal na panahon. At talagang ikinalungkot ito ang pagpanaw ng uh, mahal nitong alagang aso. So, nito nga ay pinabatid ng Meme ng Madlang People sa kanyang vlog ang bagong alagang aso na giant poodle na ibinigay ng mag-asawang Angel Oxine at Neil Arce na ipinangalan si Momo. Momo dahil sa wala pa siyang naibigay na pangalan dito at sa latest vlog nito ay pinakita nito ang Momo collection kaya Naisipan nito na Zimo mo ang ipangalan sa bagong alagang aso. Mga parokya mahilig talaga si Vice Gandang mag-alaga ng aso kung kaya ito ang inirigalo ng mag-asawa sa kanya. Well, sa tutulong mga parokya, nagre-reflect ang kabutihan ng isang tao kung paano alagaan at pahalagahan ang mga alaga. Hindi lang tao kundi makikita din sa pag-aalaga ng aso o anumang hayop ang ugali ng isang tao. Samantala, Flinex ng Eat Bulga Female Host sa kanyang official Facebook account ang proyekto ng kanyang asawang si Arjo at Tide na Action Agad Dialysis Center. So alam naman po natin pag mag-asawa mga kaparokya kung anong proyekto ng iyong asawa ay aangkinin mo yon. So yun nga, proud ang It Bulagaho sa proyekto ng asawa at proud niyang iflinex ito sa kanyang social media account, particular sa kanyang Facebook account. Ang proyektong ito ng kanyang asawang congressman mula sa Distrito 1 ng Lunsod Quezon ay naglalayong makatulong sa mga nangangailangan particular sa mga pasyente na may problema sa kidney. So malaking tulong ito para sa mga constituent nito Well, sana walang mga ilangan yan at lahat malusog ang pangangatawan. But sa mga kapwa ko na dito sa Distrito 1 sa Lungsod, Quezon, meron pong dialysis center na matatagpuan sa aming barangay na proyekto ng buting Congressman Arjo Altaide. So mga parokya, sino ba naman hindi magiging proud sa proyekto na ito ng asawa ni Main Mendoza? Dahil malaking tulong talaga ito para sa mga constituent nito. Bago tayo magtapos mga parokya, ay mag-shoutout po muna tayo mga kaparokya. Sina-shoutout ko, sina Ninja Jack Monster, Graciano Uclarit, Heidi Gutierrez, Froyla Nesguera, Derek Pilapil, Kutdrol Nader, TVJ Jaworski, Ashley, Cristina Delfino, Jeanette Encaja, Vina Ramos, Chris Caps, BSD at marami pang iba. Maraming maraming salamat at sobrang na-appreciate ko po kayo mga kaparokya. So hanggang dito na lang mag-iingat po tayo mga kaparokya. Thank you and God bless.